First time ko kasi manalo ng ganito. At dahil dyan, bubuksan na natin. Hello guys! So, welcome back to my channel! So ngayon, ang gagawin natin ngayon, tayo ay mag-unboxing. Yan. Ito, galing to sa isang vlogger na mabait na saka maganda pa. Isa siya sa inspirasyon ko kung bakit nagbablog na rin ako, saka kahit hindi pa naman ako nagbablog, na-inspire ako sa mga videos niya, sa mga vlogs niya, talagang nakaka-inspire. Kasi nakaka-enjoy talaga siyang panoorin. Kasi syempre, marami kang matutunan sa kanya. Sa kanya ko rin natutunan yung mga budget, saka pag-organize. Ang hindi ko lang talaga matutunan yung pag-makeup. Bata naman. Kasi talaga ako marunong mag-makeup. Pero matutunan din natin yan. Kaya yung siya si mamaleysvlog. Sa kanya ko ito, first time kong nanalo at sa kanya pa ako nanalo ng ganito na package. Hindi ko akalain na ako ang mananalo kasi syempre comment lang ko ng comment sa mga videos niya. Hindi ko akalain na mananalo ako kasi syempre sa akin comment lang ako, nanonood ng video, tapos comment lang, pero hindi ko akalain na isa pala ako sa best commenter. Yun. So, ipapakita ko na sa inyo yung pinadala niya. Yung aking panalo. Super, talaga ako, super nagulat kasi nung nakaraan, minessage nga niya ako na kung ano raw yung full name ko, saka yung address ko. Kasi, nanalo nga daw ako. Sabi ko, ano yung panalo ko? Tapos sabi niya, best commenter daw. So, yun, nagulat talaga ako na nag-post siya sa community niya, sa YouTube, sa Instagram, na yun, nanalo nga raw ako. Yun. First time ko kasi manalo ng ganito. Dahil dyan, bubuksan na natin. So, ito na yung laman ng package. Ito. Saka, ito. Yan. Ang sabi niya sa akin nun, good for 2 na raw ito. Tapos, ito, facial mask. Yan. Korean facial mask. Ito sa collagen. Tapos, yan. Dalawa yun. Tapos, ito. Saka meron pang cleansing foam. Sorry, ayaw mag-focus. Yan, minsan dito try natin ito mga ito. Try natin siya, tapos saka ito. Hindi ko talaga na mananalo ako sa kanya. Kasi siyempre, para sa akin, parang lang.
ito yung pinaka gusto ko. Saka ito, facial mask. Ito dito, mahilig talaga ako dito sa facial mask. So, minsan magta-try tayo nito. So, yun lang. Yun lang ang ating unboxing. So, kung gusto nyo rin manalo, kagaya ko, kung gusto nyo rin manalo kay Mama Lace, kagaya ko, subscribe na kayo sa kanya. Tapos, panoorin nyo lang yung mga videos niya, saka active kayo sa comments sa mga videos niya. Tapos, yun. May chance na kayo na manalo, kagaya ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Medyo maiksi lang ang ating video. Ibubuot ko na lang ito pag video. Minsan ito try natin siya. Marami akong tatry. Araw-araw akong gagamit ito. Saka ito. Ano nga ba? Kung gusto nyong manalo kagaya ko kay mamaleysvlog, alam ko continuous na yung yung kanyang mga giveaway. Every month mag-alam siya kung sino yung manalo. So, follow nyo lang siya. Tapos, active kayo dapat sa mga videos niya. Saka, comment kayo. And yun. Pipiliin niya kung sino yung gusto niya. Kung pipiliin na niya kung sino yung nandun. So, ito yung panalo ko kay Mama Lay. Isang rose water cleansing foam, tapos face mask, saka gift certificate. Yan. So, kung gusto nyo rin manalo kay Mama Lace, follow nyo lang, subscribe na kayo sa channel niya, then dapat active kayo sa pag-comment sa mga videos niya. Yun lang. Yun lang guys. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo. So, pero kung nagustuhan nyo naman to, click nyo yung like and comment down below. So, yun lang. Thank you. Thank you everyone.